Ayan guys, naka-ready na yung aking almusal. Yan yung niluto ko ngayon na tocino, may egg, meron din pipino. Yan. At meron tayong fried rice. Yummy! Ayan. Ni-ready ko na guys kasi mag-almusal muna ako guys. At eto pa, maaga yung anak kong panganay. Ayan. At may egg din siya. At meron ding pancake with cheese. Ayan siya guys. Ito guys sa bunso ko mamaya. Yung grade 1 ko. Yan ang kakainin niya. Habang kumakain si kuya niya ng tanghalian. Kasi yun ang inahatiran ko ng pagkain. Yung grade 3 ko. At ito yung sa bunso habang hinihintay namin matapos ang kuya niyang kumain. Kasi pag medyo matagal-tagal, pag-uwi pa lang namin siya kakain ng tanghalian. Ayan. Kaya dinadalhan ko rin siya ng pagkain. Ayan guys, kain muna po ako. Ayan, yummy! At ito po, turmeric. Turmeric tea. Magtimpla tayo guys ng turmeric tea. Sarap to guys. Ayan. Bango. Ang bango ng turmeric. Yan, para sa aking tiyan to. Para iwas sakit. Sarap. At ayan po, meron din garlic fried rice. Ayan. Kain tayo guys. Kain na muna ako guys. Thank you for watching po.